Nakakak, pati may. Dito na tayo kung kami lagi nito doon. Kasi yan, wala ayaw ko ganun. Dugo na. Hindi yung Berlin. Patay na. Lawas pa ko. Sabi bayo tayo ni kumalang kapakapay ni Kuan. Ilin buyan sa ampak. Sayang. Kinain ko mamamumang. Sipa ka na yun. Paslot ito. Nakakak, pati may. Ako sa kami sa bahaw ko ito. Ay makatawa ka niya ako sa isi. Eh wala siya ako si mama. Doon sa kanang mo ito. Kada mo iba lang ito. Gani. Ipit na mo na nila. Iba pa na kadwi. Kaya mapagumagod ko sa mga sa likod. Siga niya iya ako gidinti. Iya maganda ka ayaw ka po. Sumain. Grabe kan tuba sa iyo. Pero, bantay kami na niyan. Makahawi na kayo. Dito na rin ako gamit.
May tadi may. What? Ada yang may. Ano? May lupa. Oh.
Video. Wara. Puyo ita raw. May pangantsawan na ba na yung kami ni Bubong? Kaya din na yung mga tiguwang, mga maanso na. Sige na mo lamang. Ayo din ni tanawon. Ikaw. Ako na sa pagkakuan kayo.